Welcome back sa ating YouTube channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-create ng link simula sa ating post papunta sa ibang website and paano mag-create ng link dito sa ating post papunta sa ating other post sa ating website. So gawin natin is, andito tayo sa ating WordPress admin dashboard. So naka-login na tayo ngayon. Ang post natin is itong flowing blouse with polka dots. So gawin natin, open natin itong post natin. Okay. So ito yung post natin. So let's say meron tayong ditong apple.com and gusto natin itong i-connect sa website nila. So ito yung apple.com website. So gagawin mo lang is copy this. Copy yung URL ng website ng apple.com. Then go back to your post. Gawin mo dito is i-highlight mo ito and i-click mo itong link button na ito. Click mo yan and makikita ka dito and meron kang makikita dito paste URL or type to search. So gawin natin, i-paste natin na yung kinapin natin URL dito. So right click and paste. Okay. And enter. Apply. Okay. Gawin natin, update natin yung website. And open mo yung post mo and i-refresh mo ito. Okay, nandito yung apple.com. So makita mo siya, link, naka-link na siya. So gawin natin, click natin to. And may open mo yung apple.com na website. Okay, go back. Kung napansin mo rito, nung na-click mo yung apple.com na link, nag-open siya on the same tab. So gagawin natin, i-create natin to na mag-open siya on another tab. So para hindi mawala yung website mo na naka-open sa kanilang computer. So gawin natin dito is edit mo ulit yan, click mo yan, and arrow down. Makikita ka dito is open in new tab. So click mo yan, okay, and update mo. Okay, balik ka ulit sa ating website and i-refresh mo to. Okay, try natin kung gumana yung ating website na mag-click siya or mag-open siya sa panibagong tab. So click mo yung apple.com. Okay. So nangyari dito is from original tab ng ating website, nung na-click natin yung apple.com, nag-open siya ng another tab. So ang kagandahan nito is yung mga readers mo, ma-access pa rin nila madali yung website mo. So yan. So gawin naman natin ngayon is mag-link tayo from one of our posts to another post. So let's say gusto nating mag-create ng link simula dito papunta dito sa another post. Itong strip blouse with buttons. Okay? So gawin natin, let's say meron tayo ditong text na nakalagay. Yan. Strip blouse with button. Itong strip blouse with button na to, gusto mong i-link sa another post ng yung website. So i-close na natin to. Okay. Gawin mo is right click mo to, open link in a new tab. Okay. Ito yung gagawin natin link sa ating post. Ang gawin mo rito is copy mo yung URL, right click and copy. Okay, back to our admin dashboard. Okay, gawin mo to is i-highlight mo tong buong text na to and create a link and right click and paste and enter. So gawin mo rito, let's say gusto mo siyang i-highlight, gawin mo siyang bold, yung bold text. Sorry, so dapat ma-highlight mo yung lahat. Okay?
So, dapat ma-highlight mo yung buong text. Create link, right-click, then paste, enter. And let's say gusto mo siyang i-bold. Okay? And gusto mo siyang i-open in a new tab. So, click mo to. Okay? And yun. Gawin mo is i-update mo yung website. Okay, punta tayo ngayon sa ating post. I-refresh mo tong post na to. Okay. Hanapin natin yung strip blouse with buttons. So, makita mo siya, naka-link text siya. So, click mo yan. Okay. So, nag-open siya in a new tab papunta doon sa website or sa blog na nilink natin. So, yan guys, kung paano gumawa ng link from our website to another website. And paano gumawa din ng link from our website na post to another post. Okay, so nakita nyo dito kung paano gawin yung mag-open siya in another tab and mag-open siya yung link in the same tab. So thank you very much guys for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.